Ay, ang pogi naman. Ganda ng color. Mau bisbo. Ha? Mau bisbo at pakasin. Hindi ka pakasin. Hi, motherfucker. Welcome back. Welcome home. Welcome back to your home. Did you miss your home? No. Ano ni pa kaya to? Try natin, ma'am. Ang cute. Ato lang, bigyan ko. Ano na lang, like sa small screen. Ano ba mo yan? Oh. Kaya pa kuya, bababa ako. Oh, peacock! I love peacock! I love peacock. Ay, ano yung mapansay paloma? Salamat! Kuya, baba ako? Para yan. Tutulak ko? May iwan daw siya sa mga peacock. Ano yun yan? Ay, meron pa palang ganun. Pabu. Kasual? Ay, pumunta mo si Pino nakalugan. Sis, ano yung kumain? Tres. Mag-live ka na. Ako manonood. Marina Point. Kasi dito sa Marina Point, anong meron dyan nun? Ba't sarado Ano, na? mermaid? May mermaid, mother. Ano mo yan? Public mo. Ba't ka mag-ano? Filter? Taray, naka-aircon. Tres. Yes? Ano? Yung Wow. mga TikTok, mga stitch, diba? Sir naman, isa ka dito. Hindi po. Hindi po. Gaga ka ba? Ay, ito? Oh, shit. Totoo talaga ito. Kahit sa screen na lang. Oo. Kahit sa screen na lang. Nakita mo yung screen. Nakikita si Paloma. Hindi. 1, 2, 3. No ba? Ayun.
Kasi pinaghirapan nila. Correct. Opo, bali na hunt niya po. Karamihan po South Africa po. Ay, taray. Hepu. Pati yung elephant, pang laki-laki niya, oh, pakaray. Dalawa kayong giant. Tayo rin, paloma. Go. Present. Stamina eh. Galing ko talaga paloma. Puro vlog. Oh? Meron na bang maganda? Mauhulog ka. Sabay mo nakakasli ka. Sayang. Giteng. Kukunti na yung mga ano ngayon. Ay. Bear. Oh? Ay. Your friends. Nakuha ko tayo. Oh my God. Hi. It's snake. Hi. What's this? Hi, baya. Laki niya. Asaan? Iguana. Ano yan? Ganyan yung magagandang maano, ipet. Dapat yung ano, try to, ano? Baka nakatago. What animal are you scared of? Except me. Except me, what animal? I'm not What animal is she? Anong meron dito? Wala naman. May palamang.
Parang plastic na lang siya, bakla. Away niya, may Chris. Oo. Pero mas maganda siya. Sinalas. Yung fresh niya. Mas fresh pa sa air. Ay, oo, humihinga siya, oo. O hindi humihinga yung nandoon kanina, patay yun. Ito lang yung ano, humihinga. Ay, si Lolong, oh, umiilaw yung mata. Ako dapat ganun kalaki. Si Lolong ba yan? Ganun kalaki si Lolong. Oh, laki nga. Grabe. Nga tayo. Bakit kayo? Hi, Jonathan. Ganda ka naman. Yan yung kabibili nito. Thank you so much, Jonathan. Raspberry. Ay, munta ka na mo! Kanina mo talaga! Hayop ka na! Look. Okay lang ha, damso. Magkano yan? Mahal naman. 3-5. Ganito talaga kalaki si Lolong. Wala namang crocodile. Charis. Ay, isa lang. O maliliit pa, baby crocodile. Saan na? Takot. Maiihi ako. Hindi ka naiihi. May comfort room yata ako nakita kanina. Doon sa labas. Sa Subic ang dami. Let's go to Subic. I-upload ko to sa photos. Bilhin niya ganyan. Dinapakan. Okay, ilan talaga. Lahat na ng mura na isabi ko sa'yo. Uy, picturean ko kayong dalawa dyan. Dito, yun o. Ganito pala yung actual size daw. Hindi tayo yun. Oo, ang laki naman. Okay, yan, ganyan. Ilang tao kaya ka siya dyan? 36. 69. 36 lang ikaw. Ikaw muna. On your bees, hi. Thank you so much po for having us today. May pony o may pony? Pony yan. Pony. Yung mga sun gear. Ha? Deer? Oo, kahit kasi mainit yung panahon, kaya sun gear. Pag umuulan, rain gear. Ah, pag may bagyo, 5:30. Pag may tulog, 5:30. correct. Doon tayo sa may Baluarte mag-picture doon o sa Kineme room. Ay! Oh, deductiones sa anes. Gabi. Pabalik na naman tayo doon. Ah, nag-giro yata ako. Yung mga white gear. Oh. Tinatawag na white gear kasi pag sila. Hello, ma. Ah. Hello, ma. Ay, ala pa pa. Side. Tangina ni Ate Rica, parang gago. Ay, Napindot! Ay, patingin. Napindot Wala naman. Patingin. Huwag ka kasing galaw ng galaw. Diyos ko, di ko makita yung batang to, ha? Saan? Walang makita. Walang ano, tambok na. Baka Oo. jutes siya. Ay, Diyos ko. Confirm. Malay niyo, hindi kasi... Ay, ang laki. Adams, para sa'yo to. Thank you. Lagi mga... Uy, Adam, tama na yan. Nakakita ka na naman ng PT Oo, dyan. 36. Ay mo na 69. Si R tayo, naiiyak ako. Picture tayo dito, abe.